this report na magkaalaman na. Narito na ang mga balitang dapat ninyong abangan sa 24 oras. Bagong alert levels at pinaghigpit na granular lockdown ipapatupad na simula Huwebes. Ang mga pwede at bawal gawin, alamin. Halos 200 nagpabakuna sa lungsod ng San Juan. Bistadong bakunado na at booster shot na pala ng COVID-19 vaccines ang ipinatuturok. At grade 10 students sa Negros Occidental patay umano sa hazing. Abangan yan mamaya sa 24 oras. 6:30 na. Nakatutok ka na ba? 24 Oras Challenge, kaya mo bang maging 24 Oras reporter? Do it this challenge ng magkaalaman na. Narito na ang mga balitang dapat abangan mamaya sa 24 oras. Ngayong unang araw ng panibagong school year, kamusta kaya ang mga estudyante at guro? Mga patakaran na ipapatupad na community quarantine at granular lockdown tutukan. At ang nag-viral at nakakaantig na sulat na natanggap ng isang rider mula sa batang regular niyang customer. Abangan yan sa 24 oras. 6:30 na. Nakatuto ka na ba? Kakasa ka ba sa 24 Oras Challenge? Do it this report ng magkaalaman na. Narito na ang mga balitang dapat abangan sa 24 oras. Supply ng oxygen sa Jensen at Davao City nagkukulang na dahil sa tumataas ng kaso ng COVID-19. Batang nahulog sa ilog Malabon, patay ng matagpuan. At Operation Bayanihan sa Jimmy Caposo Foundation maghahatid ng tulong sa mga nasalantang bagyong Yolanda sa Masbate. Mamaya na yan sa 24 oras. Ikaw na ba ang susunod na 24 oras anchor? Do it this report para magkaalaman na. Magkasunod na pananalasan ng bagyong Julina at Kiko, milyong-milyong piso ang iniwang pinsala. 2 patay at 2 pa ang sugatan sa kotseng nabangga umano ng truck sa Pasig. At presyo ng isda nagmahal sa ilang pamilihan. Magtataas presyo pati produktong petrolyo. Mamaya na yan sa 24 oras. Nakatutok